Okay, so before we start, gusto ko lang maglagay ng disclaimer na hindi ako financial expert, hindi rin ako financial advisor. I'm just making this video to guide everyone kung paano gamitin yung iba't ibang features ng Binance. And also, hindi ito investing or financial YouTube channel. As you can see, marami akong iba't ibang ina-upload na hindi investment related. Sa cryptocurrency ako medyo busy kasi lately, kaya ito rin na-upload ko din lately. But do check out my other videos as well kasi I'm sure makakatulong din sa inyo to in the future. So if ang strategy mo sa cryptocurrency ay isa kang day trader or gusto mo quick profit lang, mas babagay sa inyo tong futures trading kaysa sa spot trading. Pero kung pang long term ka, most likely hindi to para sa'yo. Kasi sa futures trading, pwede kang mag-leverage or parang multiplier from times 1 to times 125. Depende kung anong coin ang tinitrade mo. So kunyari naglagay ka ng 50 USDT tapos naka times 2 ka. So ang ibig sabihin nun, para kang nagtitrade ng meron kang 100 USDT. So kung tama ang speculation mo, hindi kumikita ka na parang meron kang 100 USDT. Pero kung mali din ang prediction mo, para ka din natatalo ng 100 USDT. In short, times 2 yung kita mo. Also, possible din na times 2 yun din yung talo mo. At ang pinagkaiba ng futures trading sa spot trading, sa futures, hindi mo siya bibilhin yung coin. Kasi sa spot kasi, i-convert mo yung USDT mo to coin, kung ano man gusto mong coin na bilhin. Sa futures naman kasi, USDT pa rin makukuha mo pag nanalo ka. Hindi nila i-convert to coin. So ngayon, ituturo ko naman sa inyo paano mag-open ng futures account. And sa mga nakapag-register sa Binance nang hindi nakagamit ng referral code, ito yung second chance nyo para makakuha ng 10% discount sa mga trading fees. Okay, so ngayon, nandito tayo ngayon sa homepage ng Binance. So, first, punta lang kayo sa derivatives, tapos USDSM futures. So, pag pinit nyo dito, sa right side nyo, may makikita kayo magpapa-open kayo ng account. So, doon mo din ilalagay yung referral code. So, make sure ilagay nyo yun para meron kayong discount. I-link ko na lang dito yung code sa baba. Or lalagay ko dito. Okay, so, pero bago tayo mag-start, punta muna tayo sa wallet. Kasi kailangan may fund yung pera mo sa USDM wallet. So, balik tayo ng homepage. Then, punta tayo ng wallet. So, overview. So, kunyari, ang pera mo nasa fiat and spot. So, kailangan mo muna i-transfer siya from fiat to USDM futures. Sa CoinM futures naman, in case ang pera mo ay nasa, kunyari, ang pera mo ay coin na. So, pwede mo din i-trade yung coin mo. Basically, parang same lang din naman. Ang USDM futures kasi, USDT ang gamit mong pang-trade. Pero kung kunyari, meron kang Bitcoin na coin mismo, pwede mo din siya ipang future. So, makukuha mo din. Bitcoin din makukuha mo. Pero ako, personally, lagi kong ginagamit is yung USDT. So, USDM futures tayo. So, kunyari, nalipat mo na yung pera mo sa USDM futures, doon pwede tayo mag-trade. So, balik ulit tayo sa USDM futures. Now, I know medyo magulo tignan ngayon yung interface natin. So, try ko ituro sa inyo as simple as possible. So, dito mo makikita kung anong coin ang gusto mong i-trade. So, kunyari gusto mong i-trade is yung BNB. So, type natin BNB. Then, meron ditong 4 na klase. Dito ako lagi sa BNB USDT. Ang quarterly kasi para siyang may expiration date yung orders mo. So, every 3 months, I think, maka-auto-close yung position mo. Parang gano'n ang pagkaintindi ko. So, dun tayo sa perpetual lagi. So, wala siyang expiration. So, kung nakabukas siya, kung matagal siya nakabukas, pwede. Okay, so nandito tayo ngayon sa BNB USDT. Tapos dito, check nyo kung gusto nyo yung cross or isolated. So, dito sa cross, medyo mas complex ang cross kasi compared sa isolated. So, suggest ko sa isolated na lang kayo. Pero sa cross kasi, parang pag marami kang position na nakabukas, same sila lahat ng liquidation price. At kung kunyari, meron kang 100 USDT na nilagay, tapos yung position mo is 50 USDT lang. So, pag bumaba yun, mababawasan din yung balance mo kasi itatry niyo yung best niya para hindi ka ma-liquidate eh. Ganon din pag tumataas yung value mo, kunyari nanalo ka, yung mga pinapanalo mo, pwede mo na kagad i-bet, pwede mo na kagad din ipasok. Sa isolated naman, mas simple lang. So, kunyari naglagay ka ng 50 USDT sa position mo, nag-open ka ng position, 50 USDT pa rin. Kung natalo yung position mo na yun, 50 USDT lang. Hindi niya gagalawin yung balance mo. So again, if cross, pag marami kang position na naka-open, same sila lagi ng liquidation price. Saka pag meron ka pang balance,
titry niyang babawasan niya yung balance mo para hindi ka maliquidate just in case natatalo ka na. And pag nananalo ka naman, yung balance mo, pwede mo din ipasok ulit yung mga pinapanalo mo dun sa position na yun. Sa isolated naman, wala yung ganun. Kung 50 USDT ang pinasok mo sa position na yun, 50 USDT lang. Pag natalo ka, 50 USDT lang din. Hindi mababawasan yung balance mo. So ngayon, ano nga liquidation price? So for example, ngayon, meron akong position ngayon at ang liquidation price niya is 33.892. Dito tayo sa DOT kasi ito yung position ko. So ngayon, nasa 37.625 siya. So pag bumaba siya ng 33.892, maliliquidate yung position ko. Meaning, itong $497 ko, zero na yan. Okay, zero na yan. So yun yung kailangan yung i-manage yung risks nyo. Kasi mahirap maliquidate. Sakit. Ang entry price naman, meaning dito ako nagpasok ng position. So nung sa 41.900 yung DOT, dun ko pinasok yung position. Mark price, yun yung mark price, yun yung presyo ngayon. So gumagalaw yan parate. Margin ratio, para lang percentage. Kung nag 100% yan, ibig sabihin na liquidate ka na. So ngayon, nasa 6.22% pa na ako. Medyo safe pa. Kasi makikita mo sa right side, nandito yung parang risk warning. So nasa green side pa ako. So medyo safe pa. Itong PNL ROE percentage naman, ito yung natalo ko na so far. Kung in-out, just in case in-out ko na yung position ko, ito matatalo ko, $260. Ang ADL naman, pag 1 bar lang yan, safe lang yan. Hindi ka ma-auto-deleverage. Pero pag nasa max yan, ibig sabihin, malaki na yung panalo mo, wala ka ng kalaban, parang ganun. Pag ganun pagkaintindi ko. So pipilitin ng Binance na bawasan konti yung position mo. Pero so far, di ko pa naman na-experience yung ganun. So, kung kasi nyo, huwag na lang pansinin yung ADL. TP and SL for entire position. Ito yung take profit and stop loss. So, kung strategy mo is mag-set ka ng take profit or stop loss, ibig sabihin ng take profit is pag umabot at certain point yung presyo ng DOT, automatic i-close yung position. Ganun din sa stop loss. Kung natatalo ka na, gusto mo dito pa lang sa price, automatic out na. Yun. So, dito rin, makikita mo yung estimated na mananalo mo. Kunyari, ngayon, ang entry price ko is 41.9. Kunyari, umabot siya ng 45. Gusto kong i-out siya ng 45. Ito mga estimate mo kuha kong panalo. Pag natalo naman, kunyari, umabot siya ng 35, gusto ko i-out na kagad. Ito estimate na manatalo, $416. So, better if mag-set kayo lagi kung yun yung strategy nyo. Pero advice ko siguro, mas okay siguro maglagay lagi ng ganun. So, dito naman sa 5x, dito naman makikita yung leverage, yung multiplier. So, pwede ka mag times 1 lang, as is lang, or pwede ka umabot ng up to 75. Depende sa coin. Mga iba 125, mga iba 50 lang, mga iba 30 lang. Depende. So, as you can see, may makikita kang warning na kagad pag masyadong mataas, no? Kasi pag mas mataas ang leverage mo, mas mabilis kang ma-liquidate. So, mas malaki chance na ma-liquidate ka. So, be careful. Ito naman yung time frame. Kung gusto mo yung candle patterns mo, nasa 5-minute time frame, 30 minutes, 2 hours. Just in case meron kang candle patterns, kung memorize mo naman yun, magiging helpful to sa inyo. So, dito naman sa open long and open short. So, basically, ang big sabihin ng open long is, binibet mo na tataas yung value. So, pag tumaas yung value, kumikita ka. Dito naman sa open short, binibet mo naman na bababa yung value. So, ngayon, dito sa position ko is naka-open long. Paano nyo malalaman kung naka-open long? Itong size, pag naka-green yan, ibig sabihin naka-open long ka. So, pag meron kang position na nasa red naman, ibig sabihin nasa open short ka. So, again, ang ibig sabihin ng open long is binibet mo na tataas yung value. So, pag tumaas yung value, kumikita ka. Pag open short naman, binibet mo na bababa yung value. So, pag bumaba nga yung value, then kumikita ka. So, yun yung magandang part ng futures trading. Pwede kang kumita ng bumababa yung value. At the same time, pwede ka rin kumita na pataas yung value. So, sa position ko, pwede ko rin i-close ng kalahati lang. So, in my case, kung 497, gusto kong i-close is 250 lang. Pwede rin. Nilagay ko lang dito yung percentage na 50%, then close long. So, ganun lang kabilis guys. Ganun lang, ito yung for me, pinaka-exciting part ng futures. Kasi nga, pwede kang kumita ng pababa, pwede ka rin kumita ng pataas. So I hope may natutunan kayo. I hope na-explain ko kayo ng mabuti tong futures trading. So, subscribe na lang kayo if nakatulong to, and like this video if lalo pang nakatulong sa inyo. So yeah, thank you.